What's up guys? It's your Ilocana girl, Miss Igado. So ayun, di ba naalala niyo pa kahapon, nag-post ako sa social media account ko sa FB. At ang sabi ko is, magtanong po kayo about sa amin, about sa amin. Basta Q&A with Andy Padjak, nag-post po ako dun sa FB. Madami mga nag-comment din. Mamimili po kami doon kung ano yung sasagutan namin. By the way, ipapakilala ko po pala yung kasama ko. The King is back. Kapre is back. Yan. Nasaya ka naman. Hello, Hi, hello vlogs. Hi vlog. Welcome to my guys. Audio Jungle. Game na. Game. At ang magtatang is yung nasa dalawang harapan namin. Ayan Pakita ko sa inyo yung dalawang nasa harapan namin. Di ba? May taga-flashlight. Wala kaming ring light baka naman, charot. Masira yung ring light Kumakain kami ng habang nagsasagot kami, kakain tayo ng mandarin. Mandarin. Yan. Ginao, kaya pasagutin yan. Ang hirap nito. Rugyanan tayo. Ang unang tanong ay, asan yung unang tanong? Paano kayo nagkakilala at saan kayo nagkita ni Andy Padjak? Ano mapansin mo? Siyempre, gold ako. Isa lang yung sasagot. Ikaw, di ba ikaw yung nagpunta sa akin? Dito sa bahay nila kami nagkakilala, dito nagkita. Tapos kailan ba yun? Mga 3 months ago na. Bakit ka pumunta dito? Ang tanong, saan nagkakilala? Bakit ka nga pumunta dito? Siyempre, pumunta kami ng Ilagan, tapos sinabi nila, daan daw tayo doon sa may Miss Igado. Bakit ka magsabi? Okay na. Yun. Tapos, hindi kita kimasin nun. Alam nyo guys, kabsat. Ano bang tawag mo sa mga viewers? Kabsat. Mga kapadyak Kapadyak na. Mali mo, may kapadyak na nanonood dito, di ba? Nung pumunta kami dito sa kanila, ang tagal namin nag-antay. Sa mga napupunta dito kila Miss Igado, comment kayo kung isa rin kayo sa mga matagal na nag-antay. Kasi mga iba kong kaibigan, yung dalawang nagtatanong, yung isa doon, ang tagal din nag-antay. Uy, wait lang. Preno, alas 6, alas 5, kasi maring ng alas 8, nyamitin. Anong oras kayo pumunta nun? Next question. Kasan mo? Pag naubos ba ang kaldero mo, pwede mo mag-extend? Pwede Anli yan. Hanggang dulo. Okay. Carbon o alloy? Carbon Carbon, Lodi. Check. Aray! Carbon, Lodi. Ang ko. Sakit. Question lang, sakit. X. Paano mo nakikita yung sarili mo 10 years from now? Sige. Nakikita ko yung sarili ko nun, Hindi ko akalain ko nakasulat pala sa palad ko na magiging vlogger. O makakapasok ako sa pag-YouTube. Bali, 10 years from now, ilang taon ako dun, 7 years old ako. Ha? 10 years. Ay! Hindi 10 years. Ano na? 10 years na makalipas, 27 ka na, Saw. Ano ba yung tanong? Ulitan nga! Ano naman yan? 10 years from now, di ba 17 ka na ngayon? 10 years kala ko from bababa yung hindi nakikita mo yung dati. Nagulat mo ka sa 7 years old. Gulat nga doon sa reaction niyo. Hindi pa silinawin yung tanong, ulit mo yung tanong. Paano mo nakikita yung sarili mo 10 years from now? Kala ko. Ikaw pa muna nga. Ang nakikita ko sa sarili ko, nasa tuktok, sa langit. Ano sa langit? Malamang FA nga ako, di ba? Mag-stewardess ako. Doon ako sa aeroplano, di ba? In God's will. Ayun, nakikita ko sa sarili ko is kung makuha ko yung dream ko, yung magkakaroon ng sariling bahay, tapos yung trabaho, di ba? Next question. Greatest fear niyo po? Greatest fear, alam mo yan. Ikaw muna. Wait lang guys, maingay. Mama! Marado lang Ay, kinatatakutan? na mangyayari. Sa buhay mo. Yung mawalan ka sa isang pamilya. Huwag kaya. Huwag kayo iiyak. Ikaw? Kaya nga, ganun din. Uy, gagawin sa... Oo, totoo nga. Maliban doon, ano ka? Wala ka.
Okay, next question. Ito, by Charlene Ace Valdez. Sino yung nag-push o naging inspirasyon mo sa narating mo ngayon? Yung YouTube, ganon. Sa narating mo nga ngayon. Nag-push sa akin mag-vlog is yung papa ko. Naging inspirasyon ko yung mga YouTube vlogger din na nagbabike. Sila Idol Ali Ahon. Dem Official, yan. Yung dalawang vlogger din. Dalawang inspirasyon ko yan. Kaya ako nagsimula din mag-vlog about sa pagbabike. Kaya kung napapanood nyo to is, comment naman kayo, panotice naman na Idol. Kay Angelo Biker Dude. Ayun, si Kuya Angelo Biker Dude. Yan. Mga idol. O, ikaw? Sino pamilya nag-push ko. sa'yo? Kasi sa TikTok lang talaga ako nagti-TikTok. Sa TikTok ka lang talaga nag-TikTok. Medyo magulo ka, di ko... Push! Sa TikTok lang po talaga ako basta Push. push dati. Focus. Kasi yun yung di ba? Yun yung uso noon. Tas Pati ngayon. Di ka Pero masyado sabi active sa nila, YouTube. mag-YouTube na daw. Kaya sinimulan ko na, pinupush ako ng mga supporters ko. At ang inspiration kaya yung pamilya ko. Yun na yan. Next. Ito, by Ate Angel Ramiter. Sa DJ Tala. Kung may isang tanong kayong gustong itanong sa isa't isa, ano yun? Una ka. Nung nakakatangik, Ako din una. Ladies' ikaw lang. voice. Ayan. Ladies' voice. Ladies. Tanong ko is, masaya ka ba na nakilala mo kami? Kilala mo ako? ako naman yes. Bakit? Kasi nagkaroon na naman ako ng mga kaibigan. Diba tulad nyo? Iyak. Kaya mo yan. Iyak na! Okay, ikaw na. Ano ka, Ikaw Bol? na magtanong. Hindi, masaya ba Ay, kayo nakilala niyo pare. ako? Hindi nga, bakit katanong mo sa'yo, masaya ba kayo nakilala niyo ko? Nakilala mo ko? Ba't kasi Hindi ako naman. nanggagayo ng tanong no? Wala siya maisip. Ano? Dapat mag-isip ka tanong mo. Isip ka. Kit ba ako nakita mo ko? Ano first impression mo sa akin? Sungit. Ba't naman? Masungit ka nung Mabait-bait lumabas kong tao. Yung time na pagpunta namin dito sa kanya, stress daw siya. Kaya kamalas daw namin. Next. Ito. By John Jaymond Roberto Abad. Ito yung Question. Yan. Hi, hello sa'yo, Lodi. Ilan nagastos mo sa project bike mo, Idolan ni Padjak, and shout out na rin. Yan, hindi ko pa i-reveal yan eh. Hindi ko talaga i-reveal. Pero, dahil malupit, sasagutin ko. 63,000. Wala sini. Sa ako na, basta i-reveal ko din sa YouTube yan. Dami nagtatanong. Kasi sa TikTok. Sana all mayaman. Dream bike ko kaya yung mga kapadyak, grade 8 ako, gusto ko lang makuha yung ganong bike, yung Mountain Peak Frame. Kaya masaya ako sa sarili ko dahil nakuha ko yun at sa sariling sikap ko yun. Diba? Kaya hindi ko bebenta yung bike ko na yun kahit anong mangyari. Age reveal by Joanna St. Barban Cipra. Kaya nung tinoktok niya yung bike ko, ay, Ano? di ba, dream bike mo nung grade 8, gusto mo makuha, tapos nakuha mo, totok-tokin lang neto. May brake skin naman siya. Nagasgas kit di. May brake skin naman siya. Diba? Oh, next na, ano na yung sabi? Age reveal. Age reveal. Age reveal is 17. 30 na niya. 30, 17. 30. Teka nga kasi, teka nga, bakit ang suot mo? Teka na! Basta 70 lang ako. O ikaw, age reveal. 80. Charot! 70. Yan, 70 pa na ako at magde-debut na ako sa next year. Invited kayong lahat, basta may tag-isa kayong baboy. Charot. Bali ako yung mag-uunang mag-18. Mas matanda ko sa kanya ng ilang buwan. Next Yan, question. ang next. Uy! Wait lang, maghanap ako. Kalupit na ito. Oh. Yan. Kay shout out kay Clark Gamet Gabuten. Year that you started to join TikTok, then shout out na din. Year, anong TikTok? Year, anong year ka daw nag-start na ng Ngayon TikTok? lang, 2021. Ako naman is last year. Di ba yung nakita niyo pa yung naban ako sa account ko? Yung unang account ko is nag 1.2 million na siya. Bali Then ako. naban. Tapos gumawa ako ng bago, nag 1.2 million na naman. Tapos ngayon, naban-ban. Kasi hindi para sa akin yung yung TikTok. unang naban. Ngayon, Sa black. na naman kasi sobrang higpit na ngayon ni TikTok kasi madaming bata sa TikTok. Ay ganun, sobrang higpit. Ako ngayon lang taon. Hindi Okay. ko naman pinupush yung TikTok eh. Bali, tinry ko lang eh. Hindi nakisabay tayo sa trip. Kaya,
Ito. Okay, sabay tayo sa Kay sayo. Christian Dave Bustillos. Ana ba height na hindi pa Jack ate? Ako, height reveal. Ang may galaw-galaw yung lamesa. Hindi, wala yun. Height reveal. Tayo ka kasi ah. Height reveal, oh. Kita ba? Kita. Diba? Huwag kang magmatangkad, yan ka lang. Yan. Ganyan ko sa tenga. Bali ako, 5'8". 5'8", mga kapadyak. Suot niya pang babae. Ikaw, anong height mo? 5'5", 6. Anong 5'6"? 5'6". Huwag mo kasing tinitingkad Ay, hindi ah. naman ako nagtitilay. Ayos ka mo dito. 5'5", 5'4" lang to. 5'4". 5'6". Utang gumbal. Charot. Next question. Kay J. Rupisan. Oh, ano? Shoutout sa'yo, Lods. Ilan gusto niyo maging anak? In the future sa'yo, ilan gusto niyo maging anak? Ng ako? baby mo. Thanks God. Nag-vlog, kilig niya mag-garulay. Ay, ikaw muna. Ako... 20. Dami yung weak, Wag mahina. galo-galo mo. Mahina. Ano sa'yo? Ilan sa'yo? Okay na saan yung dalawa? 5. Kasi 5 kayo. Pag marami, mas marami mag-alaga sa'yo pag matanda ka na. From Christina, ay from Barangay Abra, Santiago City. Paano pa kayo nagsimula ng Lipad Jack? Hehe, Ano ganun yan. nagsimula na? Balikon yun. Mag-collab, ganun. Sa mga viewers din wait lang nag-push. Mga Yung viewers din. wait lang kasi, ako muna. Para kami simula is yung pumunta sila dito. Tapos, hanggang sa naging, naging close. Kasi mga pupuntang bikers dito, ganun, siklista. Madami din ako nagiging kaibigan. Para sa kanila din. Tapos, naisipan namin mag-collab. Kaya ang daming Nag-push. Dami nag-push ng mga fans. Ang dami naming nabuong mga fans, ganun. Then, next. Fanbase. Ito kay Ate Ria Guzman. In case you are not a vlogger and TikToker, what are you now or what have you done? Nag-aaral pa rin. Nandun sa bahay. Taong bahay sana ako. Hindi ako nag-vlog eh. Hindi ako siklista. Kumbaga ko na nakahiga lang doon sa bahay. Katulad yung pinsan ko ngayon, si Silverson Ikawat. Kaya napapad mo to. Shoutout sa'yo. Lumabas ka na ng bahay mo. Inaantay ka na ng buong tropa. Hi Silver, senior ka. Salamat yan. Ako naman is di ba din, may klase din. Tapos gagala-gala, pupunta sa bukid, tapos magtatakaw ng mais. Pagtatakaw. Next. Okay, kay Jenny Lynn Cabrera. Phone reveal po, dalawa kayo ng Lipad Jack. And God bless you din. Phone reveal. Yan, yung phone nito ginagamit ngayon. Ito ang ginagamit kong pang-vlog din sa mga nagtatanong. Bali, cellphone lang. Di ako gumagamit ng mga camera na yan. Bali, cellphone na ginagamit ko pang-vlog ko. Yung Samsung M51. Yun. Sa'yo, ano? Ito pa yung ginagamit kong pang-vlog ko sa pang TikTok. Yan, ito pa yung gift sa akin ng birthday ko. Nasira na, tempered. Ano yan? Ano nga cellphone yan? iPhone 7 Plus. Sana all. Tapos yung isa po yung binigay din ni Kuya ko, Realme 5 Pro. Sana all binigyan. Pero ito yung, wait lang kasi ito pa naman sana all. Ito naman is yung binigyan ng birthday ko. Then, ito pa yung ginagamit ko pang vlog, pang TikTok, pang picture. Hindi po kasi ako masyadong marunong mag-ganto iPhone. Kaya mas nagagamit ko yun. Android. Oo, yung Android. Sana all may mag-gift. Baka naman sa birthday ko, December yun. Shout out daw kay papa niya. Ay, next po, na kay Mary Gail Calao, sinuhin. Naging crush mo ba si Lipad Jack? Hanga. Di ba hanga yung crush? Oo, oo, kasi ang galing niya mag-vlog. Alam niyo ba, nung first collab na namin sa vlog. Ang galing niya magsali-salita. Oo, awit gano'n. What's up mga pa-Jack? Sabi niya mga gano'n. Bakit? Totoo ang galing niya talaga magsalita mo siya. Daldalero, ang lakas pa ng boses. Ako kumanga ako sa kanya dahil yung ito, sinabi din ng tropa namin, si Mark. Hindi na dog, Mark. Yung hindi siya maarte kumbaga hindi katulad sa mga babae sa Santiago. Di ko naman nilalahat no? Kasi ako sa private school ako pero di ko nilalahat. Kaya huwag kayo magalit sa akin, huwag niyo i-bash. Kumbaga hindi siya maarte, ganun. Yun yung kinahangaan namin sa kanya. Hindi yung katulad sa basta. Di ba sa city, yung ibang babae,
Hindi sa lata o yung ulit ko, baka makasbas ako dyan ha. Baka ng utot mo! Kuya Anli Padjak, magkaibigan lang po ba kayo ni Miss Igado? Mauna ka. Tanga, ikaw yung ganyan eh. Oo, magkaibigan lang kami, di ba? Huwag na pimadik mo. Oy. Oo. Oo, di ba? Kasi mas magandang magkaibigan kaysa magkaroon ng something. Pinagtangkin, di man darinda. Kaya mas goods yun. Nagkaroon. Di ba? Friends hanggang Dulo. Yan na, next question. By King Manukdok. What if manligaw sa Anli Padjak sa'yo? May chance ba na magpaligaw ka? Ako? Oo, ikaw may tanong dun. Wala. Bakit? Bakit? Kasi in the first place, magkaibigan na. Yan, nasasagot ng mga tanong nyo dito. Kay Harsley Jean Kalawagan, anong true score status nyo na Anli Padjak? Magkaibigan po kami at... Paulit-ulit na lang yan, magkaibigan nga. Yung iba kasi ginagawa kaming club team, kaya nabuo daw yung Anli Igado. Yan. Oo. Para sa inyo, di sa inyo, kung love team, di ba? Basta, friends lang kami. Liwanag? So yan, magsha-shoutout na kami sa mga nag-comment sa YouTube ko. Sino yung Jack Brownies Channel? Wow, hello sa inyo, Jack Brownies Channel. Shoutout po sa Jack Brownies Channel. Shout out. Ito, may gusto ko shout out. Si Andrea Nicole Leal. Ah, Yan, ano yan? ay ni Andrea. Ano yan? Naglangasan na ba ako? Hindi, ano yung pila dun? Lian. Andrea Lial. Shout out sa'yo, hello. See you soon and God bless. Peace out. Tapos, shout out kay Kwan ito. Kay Lady Lynn Manglapos, Yan. pinsan from Santiago. Kapitbahay namin. Kay Ate Love Jane, shout out po sa mga taga Santiago dyan. Yan, shout out po kay Anli Budget Official. Ano budget? Anli Budget? Anli Budget? Budget. Nakita ko sa comment sa YouTube. Ano At sa nagawa anong ko ng comment? Q&A with Anli Payag. Ito na. Nagawa na. Shout out po kay Bob Dilan. Hello po sa'yo, idol. Supporter ko yan. Namin pala. Shout At out din kay kay Kwan. Fedeline Ramones. Shout out po kay Fedeline Ramones. Yun yung mga shout out namin. Magpasalamat kayo kay Dog Mark Del Mundo. Mark! Mark! Balik. Shout out din kay kay Lindel Balabo. Shout out din kay Cristel Kalahi. Yan, nagpapashoutout sa akin Yan, yan. shoutout Shoutout po sa sa'yo, inyo. Cristel Kalahi, may classmate. At kay Zisabel Corpus Pico. Shout out po sa inyo. Sa mga gusto po magpa-shout out, comment below lang po. Shoutout sa susunod Next na vid. vlog. Yan, shout out kay Reza Jem Otchige Pataho. Yan. Hello sa'yo. Shout out kay Gaming PH. Hello po. Gaming PH, shout out mo. Gaming PH, shoutout sa'yo. Yan. Ano yan? Nag-YouTube din natin yan eh. Halata. Shout out po kay Biyahe ni AJ. Hello, Lodi. At shoutout kay Jmar Geb. Yan. At kay James Dagum. Napakaganda nyo. Sana all filter lang yan, guys. At kay Maganda Society. Shout out po sa inyo, Lodi. Wala na po At siya. kay JMB Paps. Shout out po, Lodi. See you. Ano yan? God Yan, bless. Aris. At kay John Riley Freud Bangilan. Yan. Ingat ka always, then God bless. At kay Raymart Posadas. Yan. Ingat Shout out. kayo. At kay Berto Putumbakal. Ayan, yan. Wait lang. So, yan. Thank you po sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe. Comment at subscribe. Subscribe. And hit the See bell you button. again. It's been a long day. Charot. Bye-bye. Thank you. Suggest po kayo ng next Vlog vlog with with you.